Ayan na. Oh, yun. Sabi ko sa inyo mga toy. Oh, malaki ito mga toy. Uy, ang laki. Laki mga toy. Oh, ang laki. Yun, ang laki. Oh, likayaw. Malaki ito, malaki. Yun o. Yun o. Uy, dala-dala mga toy. Oh, dala-dala. Sus, ang dami. Mga toy, isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So, tinanghali na tayo nag-intro mga toy kasi dito nga sa likod dito gano'n sila dito nagsumba yung mga pang Saturday na mga kababayan. Bali may sumba kasi dito mga tayo sa park. Mga tayo dami-dami na rin to. Ito lang yung setup na ginagawa ko mga tayo. Ganito lang mga tayo. Yan lang mga tayo yung setup na ginagawa natin kasi oh yung meron na naman. Oh meron, nag-i-intro pa lang tayo mga tayo, meron na pero maliit siya mga tayo, maliit. Papakawalan natin. Ganda nitong spot mga tay, kaso maalon lang. Ayan i-release natin, masyado maliit. Sit up lang natin, ito lang isang metro lang mga tay, isang dangkal. Tapos dyan lang talaga mga tay. Ayan mga anglers dyan. A few moments later. Uli marami na tayo nakukuha mga tay. Ayan mga tay, marami tayong dito, mga taga Olivares senior high. Ayan ayan ayan, dahil pala rin sila dito. Oh, shout out kayo ni. Ay, shout out mo yung mama mo. Shout out sa mama ko. Dalawang tinupa na. Artista na daw sila mga tay. Ang dami nila mga senior high ng Olivares High School. Yan, yan, shout out sa mga estudyante ng Olivares High School, yung senior high. Yun, ginakagat tayo mga toy. Huli. Ang laki mga toy. Oh, ay kanduli. Kanduli. Ito yung pating ng Laguna Lake. Pating yan kuya? Hindi, to, kanduli. Parang pating ka lang. Yung pagka natinik kayo ito, lalag natin kayo. Lalag natin. Mag-subscribe ka natin kuya. Ayan, isasubscribe daw tayo mga toy. Sinarte natin. Shoutout ulit sa mga estudyante ng Olivares High School Senior High. Ayan, maraming salamat sa inyo mga estudyante ng Olivares High School. Ayan, bye-bye. Magpapaturo sana natin kasi ang init. Sabi ko baka mangitim sila baka di na sila makilala ng mga boyfriend nila. Ano na boy, baka mamaya yariin na yan boy. Kinakagat-kagat mga to Yun, gali. Sabi ko na nga ba mga tayo. Yes, good size yan mga tayo. Kailangan maano yung pakiramdam mo mga toy sa floater mo. Madami-daming shoutout natin mga toy. Yan, shoutout tayo. Bendoris TV Official, yun shoutout. Kalahi TV Vlogs, yun shoutout. Danilo Yabilio, shoutout kachoy. Great Fishing Life, Jubin Manansala, yun shoutout kachoy. Unix Vlog, yun shoutout. Si Kuya dun mga toy nakakuha na rin. Taga yan. Mooncat. Bali Mooncat to mga kapatid, itong spot natin. Kaya tinawag na Mooncat to, Muntinlupa Sukat. Shoutout tayo ulit mga toy. Shoutout kay Anthony Hangod, yun shoutout. Food in Travel Vito, yun shoutout. Alvin Cabansa, yun shoutout. Negrong Gala, yun shoutout kachoy. At siyempre shoutout sa NC Anglers Group at sa mga bawon member. Bali tinanghali tayo ng intro mga toy. Pasensya na po. A few moments later. Ayun, yan, ay. Ayan, good size na ito mga toy. Ayan, 3 fingers. 3 fingers na ito mga toy, pwede na ito. Ayan na. 3 fingers na ba? Ay. Alanganin pa. Pakawalan pa natin. Okay na rin itong huli natin mga toy, kahit di na madagdagan niya.
Ay, wag naman pala. Dagdagan pa to. Sigurado. Oh, yun. Yan na naman mga toy. Grabe. Di ko pa nga pinipitik mga toy. Yan ang good size mga toy. Yan ang good size. Ito mga toy, talaga dapat pala laging iangat-angat yung ano. Di naman kinibit eh. Ay, di naman hinatak eh. Di halata yung ano mga toy. Ayos na, ayos. Kaya shoutout na tayo mga toy kasi nakaisa na tayo ulit. Yan, shoutout tayo ulit. Shoutout kay Ilocano Sniper PH. Yan, shoutout ka toy. Adiban Gamings. Yan, shoutout ka toy. Passport din to mga toy si Adiban Gamings. Sa FB page niya lang. Jerica Bustos. Yan, shoutout ka toy. Kadot TV. Yan, shoutout ka toy. All Hunter Vlogs. Yan, shoutout ka toy. Ayun na, ito mga toy. Ito mga toy. Oh, grabe nga atak na yun. Ganun na ganun. Ayan mga katoy. Yari yun. Malaki to. Sabi ko na mga ba. Mga katoy. Ganda ng hatak mga katoy. Diba? Ganda ng hatak pa gitna eh. Thank you. Thank you Jesus Christ. Sus Ginoo. Mga katoy, kain tayo mga katoy. Pansit. Ayan o. Kain po. Snack tayo at alas 9:30 na. Yan naman mga toy, pinakagat na Ay. Pinakagat tong isa mga toy. So yun. Ito isa. Huli. Okay, huli. Ang ganda talaga mga toy. Sayang yung isa mga toy, dapat doble to eh. Kabilaan sa ano eh. Mga katoy, pasensya na mga toy. Mahaba na naman tong video natin na to. Huli ka. Ay. Ayan na. Yun. Sabi ko sa inyo mga toy. Malaki to mga toy. Ang laki. Laki mga toy. Ang laki. Yun, ang laki. Ang laki mga toy. Dalawa. Dulang ka wala siya. Ay, thank you. Sabi ko na nga ba mga toy. Pulang-pula. Ay, sige Lord. Nakapulang-pula tayo mga katoy. Yun. Pang tatlo na yung mga toy. Ganun nakikip eh. Yung lubog tapos tinakbo. The best talaga to. Fishing spot natin mga toy. Ay, naku. Sis Ginoo good. Baka maya di na videoan natin. Yari, sayang naman. Pulang-pula pa naman. Mga toy, yun naman. Yun. Yari na naman mga toy. Yun malaki. Yun. Ay, kanduli. Kanduli ka. Kanduli. Yun, kinakagat na naman ito mga toy. Kinakagat na naman. Sus. Mayroon nga. Sabi ko sa'yo. Yung mga toy, 2.5 mga toy. Release natin ulit. Ayan yung natin. Bulati, kinain ng maliit. Kala ko wala may laman pala. Wala yung konti. Boy, yun na. Yun. Ayan ka dyan. Kasi dyan yung isda eh. Yan na naman mga katoy. Ayan na naman mga katoy. Kagatin mo. Kagatin mo. Sige na. Ba't ayaw mong kagatin? Oy. Kain natin yan. Kung bata ka ha, bad ka ha.
Bad kang bata. Ayan, shoutout tayo. Final shoutout tayo mga toy. Maya maya uwi na tayo. Boundary na tayo. Ayun. Shoutout kay Ideology. Yun, shoutout. Nelson Navia Jr. Shoutout. Atoms Channel. Yun, shoutout. Antingerong Adventures. Yun, shoutout. One Piece Adventures. Yun, shoutout mga toy. Yun, maraming salamat ulit sa inyo mga toy sa pagsama ulit sa panibagong fishing adventures tayo sa Moncat to mga toy. Moncat Muntinlupa. Ayan na mga katoy, kinakagat-kagat na. Dribble. Uli ka. Uy, sus, nakawala mga katoy. Ramdam ko na talaga mga katoy. Ay, paano mo nasabi? Nakarami na rin sila kuya dyan mga katoy. Hindi ko na rin binibidyoan sila mga katoy para ano, para kanya-kanya tayo ano, focus tayo sa sarili natin video. Grabe kinagat to. Ulit. Siguro mga 3 pain na lang tayo. Yan. Pinakagat-kagat na naman ito yun. Itakbo mo. Huli mga toyo, laki oh. Wow. Laki mga toyo. Ay, thank you. Ang dami na natin nahuhuli mga toyo. Lalapad na mga toyo. Yun, aray, yan na naman. Malaki-laki na naman mga katabi. Laki-laki na naman. Ay, dako. Swerte tayo talaga. Nakataklo na tayo mapula-pula. Ay, nako. Hindi ko na nga pinitik mga katabi. Grabe. Uwi na sana ako ngayon. Sabi ko makadalawang pain na lang eh. Kaso yung isang pain ko nakadalawang tilapia na. Yan na naman mga katabi. Pag maalan kinakagat na eh. Yan o. Uli. Ay sayang. Yan magaraga naman mga katabi. Nahuli. Dapat pala di ko na binibidyo eh. Malaki yan mga toy. Promise malaki. Pagka nadaligan uwian na. Ay isa na lang tayo mga toy. Uwi na tayo. Piprituin mo muna at saka mo sasabawan. Ayan na mga toy. Uli ka. Yan. Malaki to. Malaki. Yun o, ay dala-dala mo mga katoy. Dala-dala mo. Mga katoy, dala-dala mo. Ang ganda katuwa. Sorry na, mahaba na naman video natin. Shoutout na lang tayo ulit. Yan, shoutout nga pala sa mga sa mga estudyante dito sa likod ko. Sila Eugene, si Mark, si Francis, buong 12 block. Yun, shout out sa inyo. From Kevin Nabarosa. Yun, shout out sa inyo. From Kevin Nabarosa yan. Ayun na naman oh. Kinakagat na naman isa oh. Huli ka. Yan na naman oh. Ang lupit ka naging spot ko. Yan eh, wala pa. Swerte yung pagpunta ni Kevin. Ang dami natin huli. Isa pa ulit mga koy. Isa pa ulit tayong pain. 3 kilo. Special shoutout ulit mamaya. Swerte. Tapos papaporward din mo yan kuya. Pa? Papaporward din pa po siya rin. Ay,
Ayan o, 3 kilo lang naman ito manay. Grabe man. Wala, panira. David. Pang sura sana adi. Kambas na siya sa ano, sa palengke. Kinakagat na naman mga toy. Oh, yun na naman. Ay, maliit mga toy. Umalis na sila manay. Di na nahiling ini. Sayang. Di na nahiling si Dakop ko. Busy man kaya ay. Kumakain na si Michael mga toy. Hello. Hindi pa ako nag-ano. Yan. Grabe guys, itong oras pala nag-ano ito mga toy. Alas 12:30. Oh, yan oh. Oh. Lalo. Guys, itong oras pala mga nagkikibitan. 12:30. Sus. Ang dami natin. Oh, patanjang ka na. Huwag ka napansin. Ang dami na. Ayan, ito yung huli natin ako eh. Oh. Dami. Ang dami mga tayo. 4 na mga pulang-pula. Yung mga tayo. Sus, ang dami. Ay, thank you. Toy, uwi tayo. So yun mga toy, uwian na mga toy. Maraming salamat. Salamat sa panibagong pagsama nyo sa akin. So yun, maraming salamat mga toy. Pahinga muna ako saglit dito. Uwi na rin ako mga toy. Thank you mga toy. Ito yung huli ni Kuya Jun. Oh. Hindi ko siya inano mga toy kanina kasi para makapokus rin siya ba. Oh, dami rin oh. Lalapad pa rin ito Kuya. Oh. Dito lang siya, butom no Kuya? Moncat Bay. Moncat Park Bay. Yan. Diyan kanina mga toy, hindi tayo nakapag-intro kasi yan, punong-puno na nagsusumba. Ayan oh. Doon tayo mga toy, sa kabila na yun, namingwit ng mga nakaraang buwan. So yun, uwi na tayo mga toy. Yan mga toy. Moncat Sukat covered court. Pero Muntinlupa pa rin ito. Tara, uwi tayo. Ayan, may parking pa ng motor dito mga toy. Oh. Ayos, thank you. Basta tayo, uwi na. Napahaba na yung video natin.